So, nandito muna kami ngayon, stop over. Mag-merienda muna kami, nakakapunto. Kaysa, ayan no. Tsaka si Cielo. Like everybody else does. So, ready na po ulit kasi mga kaprong-pro. Ha? Kahit ka muna. Together, baby, we go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. You never have to worry if what I say is true. Girl, I've been looking for you, and when I saw you, I knew that I finally found you. Yung bahay nila. Ang laki. Dito na yun, kuya? Yung bahay nila? Wala ka pa rin signal? So, ayun na nga mga kaprong-prong. So, nandito na kami ngayon sa Malasiki. Sa bahay nila Tonton. Ayan yung ginagawa. Ayan. So, hihintay na lang po natin yung client natin. Susunduin daw tayo dito. A few moments later. So what's up sa inyo mga katuro, welcome back ulit sa aming vlog pala tinapa ako at Shell Matronyo. Pero dapat, so ngayon guys, kasalukuyan nandito kami sa bahay nila Kuya Tonton. Kasi kapag 50, shoutout sa iyo Kuya Tonton dahil welcome mo kami sa inyong bahay. Ito muna kami patirahin dahil napakalaki ng bahay mo. A few moments later. So yun na nga. Yun guys, nakamit na rin namin si Kuya Tonton. Ayan, dala-dala niya yung mga aso niya. Pakilala ka. Siya si Tantan. At si Bruha. Bruha talaga. May print up kung yung gagawin mo. Siguro, tapos sila na rin abangan nyo rin yun. The next day. Boom! So yan ang so nandito na kami sa Masaglit sa Burgos, Pangasinan. Boom! So yun na nga mga kaprong-prong. So nandito na po tayo ngayon sa Masaglit sa Burgos, Pangasinan mga kaprong-prong. So kung mapapansin nyo po yung mga kasama ko yan yung mga kasama po natin. Tapos yung client, nandun po sila. So yun ang mga kaprong-prong. So nandito na po tayo ngayon sa beach. Ulit-ulit. So mapapansin nyo po, yan, bangin. Yan. Dagat. So, tignan na po natin yung client. Tapos, yung sunset ay sunrise. Tamaan na natin. Yan, tamang picture lang po. So, shout out sa iyo Tonton na hindi nakasama. So, sa susunod kapaspan, gala tayo dito. So, magsisit up muna kami mga kong. I don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we're crossing the line, or you were making me cry. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I see how to let you go. Take my hand and follow me. Out of your fantasy. Something cool, just something sweet. Follow your fantasy. I'll be there, you'll be with me. Out of your fantasy. A place for me, a place to be. Out of your fantasy. Yan lang pa niya. Kasi sir, sa pagmasakot ng tura. Parang
Okay, 1, 2, 3, lakad na po. 3, 2, 1, go. Isa pa. Okay, ready na po tayo. 3, 2, 1, go. Hawak kamay po. Maglakad po kayo hanggang dun sa taas. 3, 2, 1, go, lakad. Ay, huwag nakakatakot na mamaya biglang bumili. Harap po kayo dun, sir, sa dagat. Yan lang po. Ayan. Love it. Hindi, ulitin na lang po natin. Okay, 3, 2, 1, go. Game yung ginawa niya po kanina. 1, 2, 3, go. Nag-play ba? Ulit ma'am, ulit. Hindi nag-play. Ulit. Sorry po. Sir, tingin kay ma'am. Okay, tara na, kain na tayo. So ayun na mga krong-krong. So kakain na po kami. Mga katuro. Sorry, hindi po kami nakapag-vlog kanina kasi madami po kaming ginagawa. A few inches later. Lakas ng ano ha. Okay, 1, 2, 3, yan na po. What? Game 3, 2, 1, go. Lakad po. Basta ba yakap? Tingin. Okay. Ako na nga. Ito ba? 1, 2, ano? Parang kwan lang. Yung kasi yung mga bato-bato bullshit. Oh, yung patikid ng face. Oh, na pista bride. Gitna dapat, ganda. Pagod na yung natin silo, basta importante. Bye!